Eh, mangan tayo ako. Ay, naman di sida tayo. Bagong yung mangga. Ito po di kalatay. Ilocos. Meron ako. Ayan ang buntod sa akin. Mangga. Uy. Bagong. Bagong. Tapos may konting kilawin tayo dito. Kilawing kambing. Kambing. Isda. Ba, kain na. Mangga. Sarap sana yun pag nitalpos ng alokbati. Wala. Hira ng bati dito. Nagkatanim ka eh. Ayaw. Ayos, kain-kain. Tapos may sili. Ating pagkain. Happy na ako dyan. Yan lang. Makan tayo.
Ay, kain tayo. Kain po. Sarap na pag may gulay. Isda. Mm. Yan. Mangga. Ayaw mo nung ginataan? Hindi. Masyado nito. Order ako. Nga. Kain ka. May coke pa tayo na yun. Wala na. Wala na. Pabili? Ha? Pabili? Orange? Wala. Magabi? Hindi no? Kahit noon na dyan.
Kain po. Wala yung sasakyan. Kain. Ano yun? Sige. Ito po. Kain po tayo. Oy. Kain po. Kakamay na tayo, mangga. Ulam. Sarap yan. Masarap naman yung Ulam ako, okay na. Okay na Buhay na ako yan. Oo naman. Sarap naman mag-kape. Pinakamasarap kumain ang Ito, mangga. Ulam na sa akin yan. Masarap kasi po ang ito. Kahit walang ikin. Hindi pwede. Pwede. Yan harap. Pero ng bagoong ko, galing pala, Ilocos to eh. Mm. Sarap. Sarap yung isla. Halang naman yung insult. Bagoong. Mala. Tingnan mo, te. Sarap yan. Bagoong is life. Excuse me.
pa. Tama na yan. Tama na. Thank you. Ano? Ano ba yan? Ano ba yan? Oo. Hindi ko nagigil. Bagong ano, battery, ano na. Agad. Bagong ka eh. Hanggang nagpataya yung wedding. Nagpunta dito kanina. Ha? Hindi napansin. Yung pataya. Balik-balik ka dito kanina eh. Ito kasi ta. Pumunta kanina? Ako, tulog ka na. Hindi, dyan lang ako. Eh, first draw pa naman ano? Meron pang second draw. Oo, may hapon. Yung gabi. Dito, 2 bola lang eh. Sa iba, 3 bola eh. Yung sa amin, 3 eh. Layo kasi naman dito eh. Deliver. Kahit di ka nga, marunong ka na sumagot.
Mangga ba, oh? Ben? Sarap ng hangin ba? Yun na, mabilis na tuyo. Hangin. Yung nanay kong panay ang karon. Lechon. Di mo yung mga lechon sa ano, ganyan lang, oh. Mm. Tumali na naman. Sita, ang panay ang karon ni mama. Ay, ay, ay. 5.15 tumama ngayon. Mm. 5.15. Tingko dito pa ito. Nakita ka dapat eh. Okay. Ganda din ano ay nung banda, no? Kuroy. Ito ako sa lisap, oh. Oh? Mm. Oh. Instagram? Oh, timang ang tubig niya, oh. Ang ganda din ah. Kanyan? Sa lisap, may pinunta nila, eh. Dito? Bundok. Bundok. Bundok lang. Oh. Ilang minutes dito? Ha? Kaya ng 40. Oo. Nag-drive sa Ace yun eh. Hanggang 40. Ako kung saan nagpunta na naman yun? Rojas. Rojas daw? Hama ng babae. Hmm. Siyempre. Sabi ko, kaya Roy, Hmm. kwento na ano, Hmm. pinuntahan daw ni Lola, may kasamang babae ba? Yung babae na nakaswimsuit na. Okay lang lang bakla. Masama pag bakling. Iniisip ko baka yung bakling na Yung, huwag bakla, okay lang. Bala. Ano naman siya eh, single eh. Hindi lang Maganda, sabi ko lang magpaalam. Kasi nabulabog lahat ang mga tao dito sa ano eh. gabi. Plus 3, yan, si Koy. Eh, pumunta kami dyan sa ano. Kasi naman mo doon sa Tikoy. Ako sinamahan ko, pero nauna siya. Tapos naharang, ano ko yung MC, nakita ko. Hiramin ko sana yung motor. Hindi ko alam na kaya ba pala yung nandiyan nakaparada. Doon lang, ang damad ang Baka mamaya galawin ko eh. Ano din? Sino? Ngayon, hindi ko napansin eh. Alas 3, alas 4. Ipinara ko yung MC. MC ba yun? Si Jo, ano, si... Boss, pera. Ay hindi, si ko tinawag ako. Ganun ba? Umikot. So, alas 4. Pero pumunta na siya doon, nandun ako sa gitna. Si Manoy lumabas dyan. Dyan. Tinitignan ko. Siguro nakita si Manoy. Biglang lumabas sa, hindi ko alam kung saan galing. Saan galing yun? Baka sa baba. Hindi, sa baba na. Baka sa Pero nung uli na, andyan na sila, nagpapakita na. Mga siguro alas 4, kumakaway-kaway na ako. Dito na sila, naka-display na dyan. Kagabi din, nandito sila sa dilim. Oo, sa dilim. Ay, bakit yung gising ko na alas 4:30 ay napinig ko eh. Hanapin ko rin si Ace. Nandun. Nakita mo ba? Na hindi ko kilala yung mga kasama. Hindi mo naubos sa iyo yung mga. Ubusin natin. Sarap na. Hindi napapagod dyan, yung camera mo. Ayaw mo. Mabaya dyan? May bayad mo Ay, ka? pala naman ay. Pang saluyot. May tsura din yung babae. May tura? Ganda. Ano yun? Yun lang pa nila Manoy kagabi eh. Hinatanong ko kung anong kuhan. Ay, nilapitan nila? Taga Manila. Taga Hindi, Manila. tagarawas yun. Galing Manila. Taga Rojas, pero galing Manila. Yari yung kaya eh. Kurang. Doon sa Rojas
Kakain. Naku po, makababalik-balik na hindi. Ay, yearly nandito na yung pero. Hindi lang. Mga Every 6 3 months. Kahit sila mag-isa, no? Ano? Dati ka naman mag-air po. Nanda yun para magtrabaho na magtrabaho. Para may ano siya, pag uwi, no? Sabi ko kanina ay, saan ka Ace? Binaksan ang video. Parang tita. Kamira mo sa akin damit eh. With Joshua, with Joshua. Ay, with girl. Yeah. Kaya miram sa akin, wala na daw siya ng damit. Ako ka na dyan, di ba may mga damit ka pa nga dyan. Doon sa Yan, tayo pa dyan nga ako. Pili siya. Yung pala pinabigyan ng sapatos, yung anak, kapatid pala ni ano, yung batang kasama ko. Yung si Andre daw. Ay, binigyan sa sapatos ngayon? Hindi, nung isang araw pa, nung basketball sila. Yung sapatos niya binigyan? binigay. Si Andre nga yun. Naando kasi Kapatid ni Andre o sa Andre mismo? Si Andre mismo. Ayun nga yung ano Yan ang yan. kasama Yung kasama niya nung gabi doon na siguro nilibre din niya ng ano. Iba yung naging English na akala ko yung medyo mayaman na tsura. Akala ko binigay mo, mas mayaman pa yata sa iyo. Hindi pala kasi nakausap ko yung bata. Yung lagi sumasama sa akin. Ikaw kwento niya sa akin. Ay si kuya ko, ganyan, binibigay. Ay, ikaw ba? Ah, sa Andre, sa Andre. Oo. Andre yun. Yun pala yun. Sabi ko, buti naman, Ang okay lang. binigyan ni Ace. Binigyan ni Ace. Sabi ko, magbibigay ka, yung talagang ano. Wala. Hindi, oo. Medyo maano daw eh, maluwag. Gagamitin daw yata sa ano niya. Ewan ko. Basta, ewan ko, saan pa yung gagamitin. Para kasama sa yung kasama sa football yun. Ano po muna ganun. Para kasama sa football yun eh. Binigyan niya. Ayos. Nung gabi na papunta tayo sa farm. Silang dalawa ko po. Hindi, tatlo yung may dalang pa, ano pa, yung siguro, dalawa, may isang bata pa na may ganon ding, ano. Wala yun. Shake. Eh kanina ay, si ano, si... Minsan, may mga tumatakbong minsan, iniisip mo, yung mga nagiinuman dyan. Baka mamaya, pinagtripan o ano, hindi ko naman kilala kasi yung mga iba dyan, di ba? Mamaya, alam mo, pag nakainom, itong isa naman sa is pumapalagyan eh. Hindi yung yuyo ko at ano. Ay, nalaban ba Wala ba niyan? Tira ulo yun Oy, eh. yeah, ibig sabihin, ay pag dito sa Masagising, wala. Wala Lalo't naman. Kaya nga, pagdayong nga. Pag wala naman dito nag-inom. Yung ang kinakatakutan mo, hindi ka naman ano yun pag wala ka namang ginagawa eh. Anis pag tripan ka. Di ba, pag tripan. Ano din yun eh. Tatuwa si Ace. Zero yung iba eh, tahimik. Burnok. Siguro na. Mas malaki si Burnok kaysa kay Ian. Ha? Mas malaki si Burnok. Oo, laki. Pero sinabihan ko si Burnok, huwag niyang patulan ko ngayon niya. Kahit anong gawin niya. Kasi minsan nagkakaanoan, di ba? Magkakatay. Diba? Mas malakas yun. Ay, ang Pero, laki na yeah, pero nag-ano din sila. Oo, minsan lang. Pero pinatigil ko. Kasi ang laki nila eh. Ganyan ko. Dito ka. Ang laki. Malaki ang body niya. Yung isa, hinihingal na sa'yo. Hindi naman kaya nga. Si Burnok. Si Hindi gusto niyang kumante eh. Pero salita lang naman. Pero siguro napikon. Gusto niyang ano yan. Aba. Nagigigil siya. Gigigil. Sabi ko kaka-surgery pa ni Ace noon. Siyempre, ano, ang pag-iisip niya, tsaka walang lakas yan. Kapong, pagbigyan mo na si kahit anong gawin niya, kutusan ka, wag kang gaganti. Kasi yung time na yun, nagagamot na ano yung sa ano niya, yung dito. Pilay niya. Pilay. Oh, kaya aburido yan, walang nagagawa, hindi nakaka ano. Yung sa nakabawi. Pero matagal. Minsan lang naman yun. Pero matagal gumaling si Ace noon. Oo, tagal. Hanggang di pa makabuhat ng ano yun, ng 5 pounds. Dahil hindi nadahan-dahan niya. Nag-surgery yun, pero hindi ano eh. Hindi nag-success yung ano yun. Ngayon nakakabuhat na naman. Nakaka-basketball na nga. Yun lang, minsan naano ko talaga. Bangayan. Yung mga babae, regular na yan. Oo. Sigawan niya. Ano siya, Yona? Bihira naman nagalapatan ng... Sino ang maldita? Wala, hindi pwede sa Nang, ano. yeah, sino ang maldita doon sa tatlo? Yung El Yona. Ayun na talaga. Oo. Si Tats noon ay binato ng cellphone. Ayun na. Sa Maynila. Pero mabait na ngayon. Sa Leon, hindi ba yung pangalawa? Kaya nga Leon niya.
Hindi, sa babae. Naano ko rin yan dati, nabato ko rin yan dati eh. Ayun na. Pero alam niya ako paano ko pakalmahin ang ginagawa sa akin pag nakakain ako. Yun yung mataba yan? Oo. Ano niya sa akin eh, Dad, cool. Ano niya kung paano ako ano yun eh. Oo. Mainit ang ulo ko. Siya lang nagaganon. Ayun na lang. Oo, iniba niya yung technique niya eh. Marunong. Tama, tanong ko kay ate, wah, ayos ah. Ang galing mo ah. Dati yan, pagka ano, ako'y ba yung naibuto ko ano? Sino matanda? Si Angel at saka si si Aliona. Si Angel ang bunso. Si Angel ang bunso, oo. Lumaamo ang mukha. Mamo, kaya ko yun. Angel. Si Kiara naman parang baby. Oo, isip bata. Oo, parang ano niya, Spread yung baby. parang baby. Pero hindi madamot yun, hindi madamot. Lahat naman sila eh. Hindi, medyo si Aliona. Kinakompute yun. Uti. Oo. Dad, ano na yung ganito? Ayaw pa niyang kumakain kami sa labas. Oo. Ayaw niya ano, gusto niya yung ano, maano siya eh. Kami lang Ano magayaman. sa pera. Oo. Si Kana, nahingi ako ng pera yun eh. Si Kana, si Angel. Eh, sino yung, yan, di ba, yung vlog mo na nanalo kayo sa casino? Magkano lang naman yun? Hindi, mga piso. Di ba naman, yun ba yun? Magkano ba yun? $100 lang yun ata, 90. Hindi, parang million. Hindi, walang... Hindi, million din na yan. Nakakunti, nakaano na tayo. Sabi na natin yun, no? Ha? 1 million. Sabi ko, ay, aba, si Kuya rin yung 130 ata. Naku, sarap sana. O 13. Hindi, ano title lang siguro yun? Peggy yun. Pinilito ako, mama. Si Kuya, si ano, Sarap si, naman. Si Barbie, nanalo ng ano, milyon. Ano lang yun? At kahit kunwari lang yun. Hindi pa rin yung asawa si Barbie. Sana pag kinasal dito yun eh. Layo din sabi. Eh, paano kung foreigner din ang asawa? Foreigner nga, Vietnamese. Oo, eh, paano? Hindi, mabait yun. Hindi, ibig ko sabihin, paano ikasal dito sa Pilipinas? Pwede naman eh. Pero nasa US. Oo, nasa US. Boyfriend yun, yung Tyson. Anong mukha nila? Vietnamese. Asia? Oo. Asia din ang mukha. Pero kamukha din ng Pinoy. Pinoy din. Sinlaki lang din ng Pinoy. Oo. Taga saan yan? Mga yan ay Ano nga lang siya eh. Wala kang mga pakita Pilipino. doon eh. Kasi sila Kiara, di ba, lagi ang ginagawa doon, exercise, pag walang gym. Yung ano lang. Kaya, taba, yan. Binibigyan din ako ng yung nanay-tatay ng kambing. Nung ama ni... Nung tatay niya, pero yung tatay di marunong ano ba. Pero nasa US US ang din sila. magulang. Oo. May ano sila. Okay yung yung primero ayaw nito pero kita ko okay. Yung kay Roy naman, lawyer na. Mag-lawyer. Yung graduate na pero may konti pa. Yung kay Burnok, Ibot mo. attorney. Ayan si Ace mo lang yung girlfriend. Kaya nga nandito yan eh. Kasi laging Bigo. Oo. Yeah, pero ano din ng Pilipino ang ano ni Ace or Halo-halo. May itim, may puti, may pula. Oo, wala na yan. May itim pa. Puti. Nagabol, yung itim nagabol lang niya. kanya. Meksikana, may naging tomboy. may ano. Kaya medyo ano yan eh. Kaya maganda dito siya muna. Passion. Sabi ko, baka dito mahanap yung ano. Diba? Soulmate niya. Kaya kanina, biglang tumayo eh. Gulat ako, Dad, you have church? Mas iba yung aura niya. Masaya. May chicks ka. Maganda yung babae. Maganda. Ito yung ugali. Tingnan natin. Oo. Suot ay ko niya. Kahapon. Ay kahapon nagalakad, nakatalikod, naka-skirt na maigsi. Sabi ko, sino kaya to? Binidyo mo. Katalikod. Ako, ang girlfriend niya na na-meet ko na pilot. Hindi ba na ako eh. Madaling araw na sila. Nakikita ko yung babae sa gym. Pero nagtaga-Texas siya. Ay pala, shout out. Nanonood yun. Nakikita ko ba, ang gandang babae na to ah. Doon din sa same panagigiman namin ni Ace, nakikita ko mo. Kita ko, ba't kausap ni Ace yan? Nilapitan ko, hi, ikaw. Magkakilala kayo, sabi ko. Ay, hindi, ngayon lang din. Anong huli na? Saan na si Ace? Nandun na sa Texas, ha?
sa amin, Ilang oras na biyahe yun niya? ako kung ilang oras. Parang may suspecha na ako. Tinanong ko pagbalik. Kayo na ba? Sila na nga. Tapos nung namit ko yung babae, pati yung kapatid, natulog sila sa bahay. Paano din, mabait. Mabait din. Kasi is na kasi hindi siya maano ba? Yung ma-effort. Mabait. Yung ano yan. Pero parang yung babae daw, masyadong ano daw yata, yung maganda, matangkad, edukada, lahat. Yeah. Parang sabi ng mga kapatid, Perfect. hindi mo bagay kasi too good to be true. Too good for you. Sabi ba naman, ito mga sinabi ni Kiana. Tumiyak daw yung ano kay Kiana. Yung babae? Tinanong, kasi magkakailangan sila eh. Magkaklose si Kiana Bakit na. magkahiwalay sila? Siguro yun. Yung oras, hindi maibigay ni Ace. Kulin din sa isa. Pero iba pa rin ang ano, yung Pilipinas na yun talaga. Iba ang care ng Pilipina. Si Bornok din, na ano din yan. Yung girlfriend niya. Ano kaya din? Masaktan din. Ano nang may ibang lahat din? Pilipina. Mexicana yata, Pilipino tayo. Siya na pagkwento, huwag na ako. Oo na, sabi ko, okay lang yan. Dami-dami pa dyan. Yung nga, meron. Kala niya kasi yung wala na yung dami. Oo. Hindi, pag mahal siguro. Si Aliona, wala. Dad, nung bago daw mag-exam, tinawagan ako. Yung exam matangkad, puti. Oh, so break na tayo? Okay, bye-bye. Ganoon lang. Nag-exam na ako, pasado pa siya. Salyo na? Ganoon lang ka-easy sa kanya. Hindi siya ano. Kukulo ko yun eh. Baga, yan. Bali, wala lang. Parang tumboy-tumboy yun. Pinuntahan ko na yung family ng lalaki, pamilya ng doktor. Oo. Parang nasa, sila, yung puting malinis ba? Yung malinis na balat. Wala. Tapos sa halatang ano din, 6 bait. Namit ni Papa yung si Ben. Ayun nga ang sinabi. Pinunton ko sa bahay, tsaka parang sila yung tipong Nagkawalaan din. May rancho sila eh. Sabi nga ni Tio J.I. Parang bata lang kasi. Kawawa kayo na yun. Bodjakin yun. Boljak talaga eh. Laking ano. Pinapakain ko ng kilawin yon. Nakain din. Kain! Lahat ng ano, pinapakain ko. Mga kilawin na ano, kain sila. Nag-shot pa ako, nag-shot ko na. Sila yung binatos. Ay, hindi rin. Mabait din si Tatsay. Pamangkin niya. Huwag mo nang ulitin yun ha. Bata pa siguro yun. Bata pa nga. Wala pang isip. Kung siya ay ano, hindi pa nakaka... Saka si Leonard, ewan ko kung naalala niyo. Ano yun eh, pailalim. Si Kiana din, nangungurot. Hanapin ko pa rin yung video niya. Nangungurot yun. Pailalim, tatago sa'yo. Bukurtin mo. Ayun, kukupa niya eh, ano. Iyak yan eh. Si Burro ka nayakin. Laging nasa likod ko yun. Pagka may mga video ako doon. Konting ano lang eh. Iyak-iyak na. Nasa likod ko na. Si Eliona, top talaga yan. Noon pa. Si Angel ang ano. Si Angel, ano yan. Angel ng bayan yan eh. Maraming nagmamahal dyan sa kay Angel eh. Pero ang panagawa para sa kanya, kabilugan ng buwan. Alam mo kung bakit? Pag tinoyo naman. Angel. Tanong mo kaya nga, pag yung ano, yung buwan. Maganda ka na. Ay, oo. Tanong mo kung bakit. Ikaw, bakit ganun daw si ano? Baka pag napraning naman yon, bihira lang. Pero pag inabot, no? Pag inabot yun, lang yun eh. Kaya, wag tanong kay, ano, kay Kikoy. Yeah, buti hindi na ano, hindi na ano magsama sa inyo. Pag ano yan, tahimik na minsan, may ikot ang mata, wala naman tayo. Hindi mo lang Kaya titignan mo yung buwan. Sa mga babae, walang sumama. Gusto ko sana sa Angel. Ay, bakit? Kasi nga, inaayos nila yung business nila eh. No, may bago ngayong pinangalan kayo ng mga on. Bago yung business nila. Kasi ano eh, kabilogan ng buwan ang tawag doon eh, kay Angel.